Maing adlaw, papunta kami ngayon guys sa meeting ng samahan ng mga nagmamais. Yun, sponsor po iyon ng S-Twist Seeds. Natin yung S-Twist. Demo farm. Ay, look. Sa S2S, no, kauban ako ni kong mga amigo dire, and taga Liloy, no, kasi may akong friend dire, Liloy ko. Ang area is Sumbunga del Norte and part of Sumbunga Sibugay, Titay, no. Dayon ni Arita, salamat kayo sa inyong pagsanong sa atong programa karon nga filter, then paggawa ani dito natay gamay nga program dito sa atong area, no. So kaning filter na to dire, ibot pasabot ni nga among gipasurisory, gipa-obserbar mo na mo kung giunsa pa. Atong sugaton sa masipag pagpag si Mr. Rosindo Carlos Bolivia. Daghan mong tao ba? Ako bang mo dali? Hoy. Ako sa daan ni Sheikh, kuan mo daw ko ni Sheikh. Get it, go! Ay, si Bando yung mana. Patay. Patay. Ito na. Ito. One, two, three. Nag-abono o
Ay, sarang. Sarang. Ala. So golden. Dira oh. So good, Ari. Ayaw na. Class era. Kiri oh. Mm. Mm. Dali po ko. Kaya mo taas yung video. Di mo kabalo mo kuha. Ana, ara. Napay usa oh. Kato nga. Kamunggay o tuna. Pritong isda na lang di ay. Lami. Nung agon man ako ibutan sa freezer ba. Ay, picture po ba kayo? Yan. Yan, so nilaga namin yung mais. Tapos hindi naman kasi namin kaya kainin ni mama, kaya palalamigin kasi lalagay sa freezer. Kasi steam na lang. So ito yung pagkain namin for lunch. Nag-isa ako ng hinimay-himay ko yung tinapanan. Inihaw na isda, tapos ginisa ko lang onte. Bawang, sibuyas, kamatis. Nilagay ko na yung mais at saka yung isda. Then malunggay. Yan. So, yummy. Manamis-namis yung sabaw niya, guys. Kasi sobrang fresh yung mais. Kain! So, ang nangyayari ngayon is ang merienda mais, ang ulam mais. Ayan. Kasi ang sarap eh. Init. Okay. Takaw. Ni-reject to, guys, kasi maliliit daw yung kernel. Ewan ko sa kanila ba't ni-reject to. Ay, hindi, ito pala. Hindi siya buo dito. Ayan. Laka.
Kamer? Inggit kide.